Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Sa pagkakataong ito, magpapalit tayo ng wiper blade. Pero bago yan, kung bago kayo sa aking channel, subscribe muna kayo para updated kayo sa mga latest videos ko. Yun. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... Ayan, ito guys, nandito ngayon tayo sa rear ng ating Montero Sports. Ayan, itong video na ito ay requested ni Sir Robert. Yan, ito ang tanong niya, paano daw tanggalin itong rear wiper. Yan, sakto naman dahil itong rear wiper ko damage na ito Kasi minsan, paatras ako, nakalimutan ko na nakaganito pala siya. Hindi siya nakatupi. Yan. So nasira siya. Kung makikita nyo dito, nasira siya. Yan. Kaya palitin na rin siya. Pero yung blade nito okay pa Okay pa talaga yung blade niya. So paano to palitan? So, yun ang i-demonstrate ko sa inyo ngayon. Ngayon, baka may magsabi sa inyo, na napakadali lang naman yan, Hindi na kailangan i-memorize yan. O napaka-trivial naman ng tutorial na ito. Pero actually, very useful itong tutorial na ito kasi marami pa rin tao, car owners, ang hindi marunong magpalit ng wiper blades, So, sa rear Montero na ito, ang kasya dyan, itong 12 inches. Ayan, 12 inches. Kita nyo? Tapos, ang brand na ito ay Bosch. So, binili ko to sa internet, So, kabit na natin. So, ito yung wiper natin, Nakataas na siya. Makita nyo dito, di ba? Na hanggang dito lang siya nabubuksan. Kung titignan natin yung isang wiper, kung meron kayong replacement, titignan niyo siya. Ayan. So makikita nyo na ganito ang itsura niya. Ganyan yung itsura niya. Tapos meron ditong stopper, So batay diyan, makakalkula nyo na kung paano to tanggalin, para matanggal itong wiper na to, igaganon mo lang, Yan. Okay? Tapos na. Ganun lang siya kadali. Okay? So makita nyo, ganun siya. Ito itsura niya. So paano ulit yun? Paano ikabit? Pasok nyo dito. Kita nyo ba? Pasok nyo rito. Doon sa pinakadulo. Yun. Tapos, iganon nyo. Basta perpendicular siya. Tapos, pihitin nyo pa loob. Yan. Okay? So, tanggalin ulit natin. Pilitin nyo lang pa ganun. Yan. Tanggal na siya. Ganun lang siya kadali. Okay, guys? So, balik natin yung replacement. Kabit natin yung replacement. So, ipasok natin. Kita ba? Tapos, pag nakapasok na sa loob, yan. Okay? Ganun lang siya kadali. So, kung helpful itong video na ito, naging useful sa inyo, pakisuyo na i-like naman tong video na ito at simulan nyo ng palitan ng inyong rear wiper blades. Kaya huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, Noah's Garage. Tsaka pakiclick yung bell icon para lagi kayo na-notify sa mga bagong videos ko. Maraming salamat guys, sa ulitin.